Hi guys, so good morning po. Ito yung Bagabigat, ito'y Baguio. So this is where we are staying. So ito yung Zillion Home. So mahanap nyo sila sa Facebook. Hinihingal ako kasi nga doon kami sa baba. Ayan. So doon kami sa pinakamababa. Tapos pakyat kasi siya. So hanggang doon. Ayun. So pakyat kami. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ng bahay nung tinitirahan namin. Akyat muna ako kasi nga pabalik na kami ng Maynila. Ay Diyos ko Lord, ay Diyos ko Lord, ay Diyos ko Lord. Ayun yun. Maria Maysa, ito ba? Diyan bangir. So ilang akyatan ito. Challenging siya kasi akyat ka pa. Dali. Hi guys, and I'm back. Back talaga dito sa inestayhan namin. So medyo ginabi na kami. So ipapakita ko sa inyo sa labas. Ayan. So madilim na nga. Hindi ko na ipakita kasi takot ako. So ayan, nandito ngayon ako sa loob ng inestayhan namin. So yung inestayhan namin dito sa Baguio, tinatawag nilang transient. So medyo nakales kami kasi you know naman pag hotel medyo may kamahalan, may pricey din. Pero if you're traveler talaga and talaga yung nag-ano ka talaga budget meal talaga kung na tinatawag. So go for kung saan yung makakatipid ka. So yung inestayhan namin mga 400. So per night na yon. So eto, papakita ko sa inyo yung room. Ayan. So dito ako ngayon sa sala. Yun, may mga upuan. Sala, tapos connected na yung may kusina na may kusina. Actually, ang kaganda nitong transient is parang sarili mo siya. Parang sarili mo siyang bahay din. So may kusina, may appliances na ref, heater, yan, faucet, gasol and everything. And then kanina pagdating namin, akala ko libre yung mga dito. Itong naka-display dito ng mga itlog, mga gatas, or whatsoever. Ito pala yung tinatawag nilang honesty store. So list down all items taken and pay during checkout. So ayun siya. So kung ano man yung kinuha namin dito, babayaran namin once mag-check out. So for those na nagpa-plan din na magda-transient din or nagsisave din or nagbabudget din talaga, I recommend transient din. And ayun nga. So ayun, let's check kung anong laman ng ref kasi ngayon ko lang din i-open. Wala. Wala din. Bagong linis lang yung ref. Meron silang Bugnay wine. Hindi ko alam kung libre ito. Lasa nito, So yun, may sabon. Siguro babayaran namin ito bukas. Ganyan. And then, eto, meron silang kung marami kayo, besides sa room, meron din ito. Baka pwede din dito. So mag-addition na lang siguro ng mga kumot, unan. May hagdan naman. Ayan. Itong TV na on na pala namin kasi walang wifi, hindi ko mahanap yung password. Tsaka. So ayun, ayan, nanonood din kami ng nagba-vlog si V, so magba-vlog din ako. So follow, like and subscribe. Subscribe! V, the subscribe. Grabe yung V na fan. So ayun, so ganda, yung furniture nila maganda. Tibay. So ayan. Ayan sila. Kalat tayo mga gamit namin kasi kararating nga lang namin. And then, eto yung room namin. Ayan, meron dito sa taas. Ayan,
nakalagay yung ano, parang room tour na din to. Meron dito yung ano, yung mga unan, ganyan, lalagyanan. So, medyo ano talaga siya, nakaayos. And then, dito. So, dyan kami matutulog with my humot, unan, ganyan. Actually, malamig na talaga siya. But hindi mo na kailangan mag-aircon pa. Super, malamig talaga siya. Tapos ito, sliding door, ganyan, ito. Ito pala. Ay, paano ba to? Lakas ito sa bahay namin. Ay, was? Yun na yun. So, yun. So, maganda yung floor, malinis, ganyan. Nilinisan kasi talaga nila. Ano naman yun? Hindi ko pa siya inaasa sa iba. Yun yung hindi ko nagagawa ngayon. Ako na natin buksan. Product na nilaunch ko. So, yun. May mga plato, utensils. Kompleto, kontador, kung ano mo na kuryente, whatsoever dyan. So, ayun, upo tayo. Ay, nakapagod. Saka talaga ng paa ko, te. Nagkapuyot. Ayan, oh. Sobrang kalalakad ko na, te. Ayan. Namula na talaga siya. Piling ko mababasag to bukas. So, ayun. Quick vlog lang naman. Quick, room tour. Actually, dito sa inestayan namin. Actually, prior to ito talaga, nag-search na din ako ng pwedeng mastayan dito, yung makakamura ka. So, ayun. Medyo, malayo nga lang talaga siya. But, may ano doon, oh. Andali. Ay, paano ba yun? Ay, hindi siya ma-zoom. So, ayun, mga te. Kaya po, nagbanog. Medyo, lang, nasa dulo-dulo lang to. Pero, safe naman, maganda naman. And, ayun, maganda. And, yeah. Madipenexan ka natin ati text ko. So yun guys, wala naman masyadong maraming chika. Yun lang. If you want more information, just like and subscribe and mag-comment lang po kayo dyan for those na gusto mag-travel dito sa Baguio. Sure, parang kabisado ko na lang. Isang araw pa nga lang namin kami dito. Oy, honestly story yan. Anak kaya't mudta. Mahala ka lang. Narod. Sa pula man dinig ko na. So, yun lamang po mga kaibigan, mga kabsa, taratoy tayo mo Baguio, Ilocano tayo, nagbanog lang, pero worth it. Iyan na lang ati sakak, O, siya, sige. Tagi na kami 5-8. And, please don't forget to like and subscribe, and, ayun, marami akong ganap dito sa Baguio, so, pagdating ko, marami akong i-edit. Bye-bye na. Nagalawad kayo. Bye. Mwah. Ayan po. So, if you have any queries about sa mga transient dito, so, comment lang kayo. Bye! Ay, please don't forget to like and subscribe pala ha. Bye-bye! Yan kasi nga, mataas yung mga lugar dito. So, ayan. Ito yung stayhan namin. So, ito yung mga transient house nila. So, again, doon kami sa baba. But it's, enjoy. Ang lamig, hindi na namin kailangan mag-aircon. So, ayun.